sa palalawigan ng Oriental Mindoro. Ako si Faculizan de Leon at ito ang Kapitolyo para sa mamamayan. Ulo ng ating mga balita. Pledge of commitment para sa utol program nilagdaan na. Lahat ng bayan sabay-sabay na nagtanim ng mga puno. Earthquake drill sa Puerto Galera isinagawa. Salong nagitab sa Kapitolyo, nagiging bahagi ng field trip ng mga mag-aaral. At tampok namin sa edisyong ito ang nagwagi sa search for gwapong lolo at gandang lola ng taon. Detalye ng mga balita. Sama-sama nagkakaisa para sa luntiang kapaligiran, ligtas at maayos na buhay at magsisilbing kabuhayan sa mga taong naninirahan sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Ito ang minimiti ng programang Unified Tree of Life o UTOL 12-12-12 na inilunsad at pinasinayaan noong Disyembre 12, 2012. Sa nabanggit na araw, sabay-sabay na nagtanim ng mga puno ang mga Mindoreño sa 14 na bayan at isang lungsod ng lalawigan. Target ng programa na makapagtanim ng 12,012,012 na puno sa buong lalawigan. Layunin nito na hindi lamang maipreserba at mapangalagaan ang mga itanim na puno, kundi ang magsilbi itong kabuhayan sa hinaharap na mga susunod na henerasyon sa pagbibigay nito ng masaganang bunga para sa mga tao. Sa mensahe ng gobernador, binigyan din ito ang pagkakaroon ng puso at malasakit sa punong itinanim. Napakahirap po. Kailangan talaga protektahan natin ang environment. Napakatagal namin ito pinag-usapan, napakatagal namin plinano, at ngayon, nandito na. Ang tingin namin yung sagot doon sa problema natin sa environment. Nandito
nandito na yung Unified Tree of Life o UTOL program. Huwag po natin pagmuna ito. Number one, awareness. Kaya ako namin nilagay sa 12, December 12, 2012, para madali ang matandaan. 12 lang. Isang ano lang ang tatandaan na 12 lang. Nagkakaintindihan na tayo. At pag dumating, pag naalala nyo yung number 12, alam natin na meron tayong iiwang legacy rito. Hindi lang dito sa ating bayan ng Bungabong, Manapay, sa lalawigan ng Silangang Mindoro. Hindi mo namin kaya kanilang 12 milyon, 12,000, 12 sa 3 taon. Tall order mo to, easier said than done. Kaya ang totoo nito, kailangan namin kayo lahat dito. Kailangan namin ang bawat isa sa inyo, magtulungan po tayo. Pero ang pinaka-importante po sa lahat, una siguro, dapat nagkakaintindihan tayo. Una, dapat pag nagtanim tayo, sisiguraduhin natin na hindi lang pagtatanim. Kailangan po palalakihin natin yung puno at pakikinabangan natin. Kaya ako, kung magtatanim din lang tayo ng puno, pangalanan nyo na sa pangalan ninyo nang sigurado aalagaan nyo yun at pag lumaki, pakikinabangan ninyo. Alagaan nyo po, huwag tanim lang. Wala akong nangyayari. Sa dami lang natin na itanim, palagay ko sobra pa tayo sa gubat. Binigyan din naman ni 2nd District Representative Reynaldo Umali na nararapat na panatilihin ang pagkakaisa ng mga Mindoreño tulad ng isang mag-utol na laging magkatuwang para sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Sinabi nitong hindi man ang nagtanim ngayon ang mag-aani ng magiging bunga nito, tsak namang ang mga anak o apo ng mga ito ang makikinabang sa hinaharap. Words would never be sufficient to encompass what we have achieved today, and for that I will be forever grateful. But if we will not sustain what we have started, then all of this will just go to waste. Oriental Mindoro needs us. Ang sabi nga ng ating mga magulang, kung ano ang iyong tinanim, siya nga anihin. Ngayong araw, pinasisinayaan natin ang simula ng luntiang paraiso para sa Silangang Mindoro. Hindi man tayo ang aani ng lahat ng bunga ng ating pagsisikap ngayon, pero nasisiguro ko 10 ng buong Oriental Mindoro na ang mga anak natin ang makikinabang nito. Hindi naman puno ang tinanim natin ngayon, kundi kinabukasan ng ating bayan, kinabukasan na aanihin ng ating mga anak at mga apo. Tayong lahat ay kapwa Mindoreño, tayong lahat ay kapwa magugutol dito sa ating sariling bayan. Kaya lahat ay inaasahan makibahagi sa layunin ito. Utol ngayon na para sa Mindoro. Pinangunahan ni na Governor Boy at Congressman Ray ang pagtatanim kasama ang mga kasapi ng Sangguniang Panlalawigan at mga hepe at empleyado ng Kapitolyo. Pagkatapos ay tumuloy na ng biyahe ang magkapatid sa bayan ng Bungabong upang dumalo sa programa para sa naturang gawain. Isinagawa rin sa bayang ito ang mangrove rehabilitation sa Barangay Ipil, Bungabong. Sa programa, nagbigay ng oryentasyon si Provincial Agriculturist Nilo Di Mailig hinggil sa programa at ang magiging benepisyo nito sa mamamayan. Rehabilitate po natin. Hindi lang po yung pati po yung reforestation, desilting, at sa po itong ating rehabilitation ng windbank ay maisaayos. So ito po itong utol ay isinakay na po sa National Greening Program ng ating nagalangalan na Congressman para sa ganun ang Oriental Mindoro po talaga ay manguna sa gawain po ito bilang executive order ng ating Pangulo na kung saan nilagdaan nga po noong 2011. At ang pangunahin nga po na gusto mangyari ng ating Congressman, ang Oriental Mindoro po ay talagang hindi na po magkaroon ng problema kamukha po ng nangyari sa Composter Valley kung saan ay napakarami pong namatay. Ayaw na po natin mangyari yan sa ating lalawigan. Kaya kami po sa pakikipag-ugnayan ng ating mga technical working groups
sa lahat at sa pangunguna po ni Governor sa lahat ng mga municipal mayor. At kanina nagkaroon na nga po tayo ng lansing na kung saan nagkaroon po ng simultaneous na tree planting sa lahat ng bayan. At kami po na may natutuwa at lahat ng munisipyo ay nag-response. Samantala, upang higit na mapaigting ang programa, nagkaroon ng paglagda sa Pledge of Commitment sina Governor Boy at Congressman Ray Umali, Mayor Bubut at mga opisyal at kinatawan ng iba't ibang bayan at mga tanggapang nasyonal sa pangunguna ng Department of Agriculture at Agriculture Training Institute at iba pa na itataguyod ang naturang programa at mangunguna sa kanilang komunidad sa pagpipreserba ng kalikasan upang makaangkop ang lalawigan sa hindi na mapipigilan pang climate change. Nagpahati din ng pagbati at mensahe ang ibang opisyal ng pamahalaang lokal. Ito ay bahagi rin ng aming programa sa City Government, yung Green Calapan, ang programa para sa proteksyon at pangangalaga ng ating kalikasan. At ito ay pakikibahagi namin sa programa ni Governor Umali, ni Congressman Ray Umali at ni Mayor Bubut Umali ng bayan ng Bungabon. Piniwala po kami na ang programang ito, katulad ng pagtatanim ng puno, ay malaking bagay para sa proteksyon at pangangalaga ng ating kalikasan dito sa lungsod ng Calapan, dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, ganoon rin sa ating bansa, sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Samantala, sa panahon ngayon na bumibigla na lamang ang kalamidad, mainam na laging nakahanda ang mga mamamayan. Kaya naman ang pamahalaan nagiging maagap din sa pagbibigay ng mga pagsasanay pangkaligtasan sa iba't ibang lugar, lalo na ang mga naninirahan malapit sa dalampasigan. Nagbabalita si Ana Marie Reyes. Nakiisa ang Oriental Mindoro sa 4th Quarter Nationwide Simultaneous Earthquake and Tsunami Drill na isinagawa sa Puerto Galera noong December 3. Ang drill sa Barangay San Isidro ay pinangunahan ng National Disaster Risk Reduction Management Council sa pamumuno ni Undersecretary Benito T. Ramos at ng iba't ibang sangay at ahensya ng pamahalaang nasyonal. Pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Alfonso Umali Jr. at pamahalaang bayan ng Puerto Galera sa pamumuno ni Mayor Hubert Christopher Dolor. Sinuportahan ang aktibidad ni PhilBox Director Renato Yusoli Dom Jr. Ang earthquake at tsunami drill ay isinagawa sa layuning higit na mapalaganap ang kaalaman at kahalagahan ng paghahanda sa mga kalamidad. Layunin rin itong alamin ang kakayahan ng mga ahensya ng pamahalaan at ng local government units sa pagresponde sa panahon ng mga kalamidad. Noong araw ng drill, dilikha ang senaryong paglindol ng may 7.9 magnitude na lakas na ang sanhi ay ang paggalaw ng Manila Trench na maaaring magdulot ng tsunami na makaaapekto sa mga barangay na malapit sa tabing dagat. Matapos ito, nagbigay ng kani-kanilang mensahe at paalaala ang mga opisyal na nakiisa sa gawain. Alam nyo, napakalaking bagay ito. Kaya ako congratulate kayo sa ngayon, nakikita natin, na-realize natin ng araw, puro kwento lang. Nakikita natin, dati puro plano, pero puro ako lang, compliance. Ngayon po, hindi ito compliance. Nakita po natin talaga kung paano ginagawa. Kaya yung experience na napakalaking bagay po nito para sa atin. Gawin natin seryoso nito. Alam ko na habang tayo nag-exercise, nag-debrief, ay pag-itigit pa yung iba. Pero kung ito na yung totoo, palagay ko wala nang makangiti. Kaya happy ako na nandito lahat ng ating ahensya ng gobyerno, hindi lang sa local, pati yung national. Happy ako makita ko yung Philippine National Police, yung Coast Guard. Dahil Coast Guard hindi lang dyan sa dagat ang alam nila. Pati yung Bureau of Fire Protection, hindi lang apoy ang responsibilidad ng mga ito. Meron silang capability na collapse, structure, search and rescue. Meron din sila water search and rescue capability. Ganon din yung Army. Kaya gusto kong pasalamatan ng yung Army, yung Police, Bureau of Fire Protection, yung Coast Guard, at of course yung local pamahalaan, si Mayor Dolor, si Governor Umali,
dahil yung kapatiran, kamalayan, hindi lang sa local, national ang responsibilidad nitong disaster, kundi responsibilidad natin lahat. So, Ipagpapatuloy ito ni Mayor Dolor at ni Governor at lahat po ng mga kapulisan, mga army, mga Red Cross, lahat po ng sakay ng gobyerno, siguro ay mas magiging ligtas tayo. Ang Department of Tourism ay merong tinatawag na It's More Fun in the Philippines, di po ba? Pero maliban dyan, dapat It's More Fun in the Philippines. Pangalawa, it is more safe in the Philippines, especially in Mindoro. Sa lahat ng mga barangay na naririto ngayon na kilahok, sikapin po natin na sa inyong mga sarili-sariling barangay, tama po yung sinabi ni Yusek Ramos, na maaring kami rin mismo ay maging biktima. Sino ang re-responde at gaganap kung kami mismo ay mayroong kalamidad o sakuna rin o biktima rin kami. Kaya mahalaga na ang bawat barangay, ang Barangay Risk Reduction Management Council sa inyong level ay may ganito ring pagsasanay at ang lahat ay alam kung ano ang responsibility, ang obligasyon para bago po dumating yung ating kinakailangan tulong, tayo mismo ay mayroon ng nagawang pagtulong. Samantala, nakiisa rin sa earthquake and tsunami drill sina Office of Civil Defense Regional Director Eugene G. Cabrera, 203rd Commanding Officer Colonel Bobby Calleja, GO Chief of Staff at PDRRMC Officer Rowena R. Sanz at mga opisyal at kinatawan ng Philippine Coast Guard, Philippine National Red Cross, Bureau of Fire Protection, Provincial Health Office at mga taga-barangay. Ang nabanggit na gawain na isinagawa rin sa mga bayan ng Lian at Talisay sa Batangas Province.